Smoked meat ng Cordillera na niluluto for 36 hours. Mabibili na sa Cavite? Mga kapatid, muli tayong nagbabalik para sa next stop natin dito sa Somewhere in South. Pero medyo kakaiba ang pupuntahan natin ngayon. Isang patok na restaurant. Pero hindi South cuisine ang itinatampok nila ha, kundi putahe ng Norte. Yan ang Sario's Restaurant na naghahain ng authentic Ilocano at Cordilleran food dito sa South. Pagmamayari ito ng 41-year-old Cordilleran cook na si Benjen Rufino o mas kilala bilang Sario. Born and raised siya sa Baguio City, pero lumipat siya sa Cavite kasama ang kanyang asawa. 15 years na ang nakalipas para magtrabaho. Nung pandemic, natigil lahat. Wala kaming source of income. Matagal na rin namin gustong magpatayo ng restaurant. Pangarap lang naman namin, no? Nagluto ako ng dinakdakan. Gustuhan ng mga kapitbahay. Dinire-diretso na namin lahat. Hanggang binuo namin yung menu. Uuwi pa kami ng Baguio noon para makatikim lang ng mga gusto naming pagkain. Ngayon, dito na. Patok na patok din dito ang specialty niyang kiniing, ang traditional Cordilleran smoked meat na pinapausukan ng halos 2 araw. Paglilinaw ni Sario, iba raw ito sa mas kilalang Cordilleran meat na etag. Ang etag kasi binibilad sa araw, samantala ang kiniing naman pinapausukan. Once maluto na ang kiniing, tumatagal daw ito ng taon bago masira. Ang ginawa namin dati, pinakilala namin yung traditional way na ginagawa doon sa Cordillera. Hinahalo sa mga beans, gulay, hindi nagustuhan ng mga taga Cavite. Hindi nila alam yung kiniing. Sabi nila kasi may uod, mas sikat kasi yung itag. May DIY smoker na ako, hindi na talaga siya magkakauod. Ang ginawa ko naman dito, niles ko yung asin, naglagay ako ng ibang pampalasa. Tapos marinate ng overnight, saka ako ni-smoke. Ang sabi ng mga taga Cavite na nakatikim, parang ham daw. Ang inintroduce ko dito, ginawa kong sisig para tangkilikin. Bukod sa kiniig, marami ring Ilocano at Cordilleran dishes sa matatagpuan sa kanyang restaurant. Mabibili lang sa halagang 100 to 170 pesos ang kanilang rice meals, habang 150 to 260 naman ang kanilang ulam for sharing. Very affordable. Kaya naman sinubukan ko na ang 5 sa kanilang pinagmamalaking putahe. Okay, so first dito muna tayo sa sisig, yung favorite ko. So ang ginamit nilang karne dito is yung smoked meat. Tama nga ang sinabi ni Kuya Sario, ibang-iba ito sa lasa ng ordinary pork sisig. Malalasap mo yung smokiness ng meat at yung pag-marinade, parang ham na ginawang sisig. Ito naman yung pulpog, isa to sa bestseller nila. Ito naman, isa to sa specialty nila at saka ito rin yung pinakaunang putahe ni Kuya Sergio, ang tinakdakan. So sa paggawa nito, ginagamit pa rin nila yung traditional na sahog, which is yung pisngi ng baboy o yung maskara. Ito naman yung mix-mix, kaya ito tinawag na mix-mix kasi pinagalo-halo siyang laman loob ng baboy. Last but definitely not the least, mainit lang siya, hindi ko siya maangat sa inyo. Pero ito yung tinatawag na pinikpikan. Ito yung Cordillera version ng tinola. So far, sa lahat ng to, ang pinaka nagustuhan ko talaga itong mix-mix at saka itong pulpo. Ito kasi masarap yung lasa, tapos sobrang lambot ang pagkakaluto sa lamang loob, lalong-lalo na yung isaw. Ito naman, masarap kasi yung pagkakatimpla ng sukang ginamit nila. Talaga nag-complement siya dun sa buong putahe. Ngayong natikman na natin ang masasarap na putahe ni Kuya Sario, tanungin naman natin ang iba. Mga kapatid, subukan naman nating mag-ikot-ikot dito sa Barangay Pag-asa 3 para malaman natin kung pasok din to sa bandasa ng mga kababayan natin. Masarap po. Kaya di ba pag-asa 3 minsan umaga? Ayun, naman. Sarap naman, parang nung ganisa. Longganisa. Masarap pa naman kayo ate. Malinamnam naman para sa inyo. Ano pong masasabi niyo sa lasa? Sarap. May konti yung kahit pa paano nakakagana. Hindi siya yung sobrang alap, katamtaman. Rate mo kuya out of 10. 20? Yes. Why? It's absolutely it's very delicious. Para kay Kuya Sario, masaya siyang maibahagi ang pinagmamalaking tradisyonal na pagkain ng kanyang kinalakihang lugar. Sa pamamagitan ng pagluluto para sa kapwa Pilipino, parang nakakauwi na rin siya sa Baguio, kahit malayo pa siya sa kanyang probinsya. Yung mga nandito sa South, hindi nyo na kailangan pumunta sa North para matikman yung mga pagkain ng mga taga-Norte. Meron kami dito sa Sario's Restaurant. Naimas, padasem, sa Tagalog, masarap, subukan mo.